kakain kami ngayon na midnight. Midnight na. Kasi walang internet. Ang internet. Hello, PLDT. Wala kaming internet, so wala akong pasok. Hindi ako nakapasok. Bali yung kakain natin ngayon guys. Meron tayo dito. Danggit. Dakit. Sabi bihira ka namin makano. Kain ito. So guys. Then meron din tayong Bagoong. bagong isda. Kamatis. Ito, meron tayong nilagang talong. Saka kangkong. Saka nilagang kangkong. Meron din tayong bulalo. Bulalo ko sa loob ni Daddy. Hindi niya nakita yung message ko nung binili ng pagkain. Meron din tayong kuchin paksiw. Kuchin paksiw. Of course, may kanin tayo. So, guys, tara. Kain tayo. Mababa yung bones namin kasi yung dalawa natutulog. Danggit. Kutsara. Hindi ko yung kuchin paksiw. Sabit. Ang alcohol dito. Mm. Sarap. Sarap ng danggit. So, guys. Okay. So, guys, danggit guys. Danggit. Bas? Dito mo. Dito siya gano'n. So, guys, ewan ko kung nakikita guys. Ayaw mag-focus. Siguro hindi nakikita na guys. Ayan guys, Ayan. nakikita na. Maaraw. So, try natin ito guys. Bitin. Araw guys. Sobrang rich guys. Yung ano niya, araw niya. Lasang-lasa. Ano mo dito doon? Dito sa kanin. Bagoong. Ito. Bone marrow. Saka mainit na kanin. Sarap. Medyo makunat pa yung beef ni guys. Yung nilipid no? Nilipid. Hindi mo makaluto lang ito. Madaling araw eh. No? Bumibili ko si daddy doon lagi ng bulalo. Malambot naman yung bulalo nila. Pero bumibili si daddy. Okay? Bumibili si daddy dati. Mga 8 p.m. 7 p.m. Eh ngayon, feeling ko mo ang bagong luto ko. Kasagsaga ng ano, tawag na ng ang tawag ba nun? Ng kainan. Yung sakto sa oras na kainan. Dinner time. Dinner time. Kaya dun, ganda dun. Lagi ako nakakain yung additional soup. Pag mabili ako yun.
True. First time niya kasi bumili doon ng ganitong oras. Kasi first time niya lang uli mula nung nag-lockdown sa pandemic. First time niya mag-ship ng ganito kalit. So, yun. Ito uli, bone marrow. Sa ilalim, sa ibabaw ng ice. Tupok ba ito? Ito guys, yung Taba? King Paxin. Taba siya guys. Sarap ito guys. Ano ba? Napakalupong talaga. Kung may mic nga lang siguro yung cellphone na ginagamit ko. Rinig na rinig talaga ito. Sobrang lupong. Alam mo yung parang biscuit. Kinakagat. Kaso, mausok. Madaling araw mausok dito sa bahay. Ayun na. Pagkas magluto ng langgit. Sobrang ihit nung kawali at mantika. Talong. Ito si Mrs. Hilig talaga sa gulay. Kung mapapansin mo, yung mga taunang video na ginawa namin, halos puros gulay talaga yung talagang pinupunta yung pipino, Talong. talong, Okra. okra, kamatis. First time ko today. Na laga. Kadalasan pa nagsisigang kami ng baboy. Ayaw niyang hindi kompleto eh. Yung talong sitaw. Sinigang na gulay ay may baboy. Parang sinigang na gulay na may baboy. Puros gulay talaga. Mas maraming sangkap na gulay. Pero yung baboy, marami naman din. Kasi yung pinakatinitiran niya talaga doon is yung mga gulay. Puro kukuha lang siya ng mga 2, 3 na chop na pork. Okay na siya doon. Yan kasi yung dalawa naman, yung dalawang bata, lalo yung lalaki. Hilig talaga yun sa baboy. Inundo ko yung kanina. Makimuto ako nag-aantay sa'yo. Kasi guys, mahaba ng tulog ko kanina. Mga 1:30, tulog kami ng mga bata, 1:30 p.m. Gising ako, 6:30, yung mga bata naglalaro na dito sa labas. So, buhay na buhay ako ngayon. Habang nag-aantay ako kay daddy, hindi pa ako nagluluto kasi para mainit pagdating niya. Ako naman, antok na. Okay. So, ayun, habang nag-aantay ako kay daddy, nanonood ako kay Makimoto. Yung dito ko dun sa kinakain nila. Buro na buro na tilapia. Ano ba nun? Hindi pa ako nakatry nun eh. Parang ang sarap lang kasi. Tapos nirap nila sa di mustasa. Kaya mo yun? Tapos nalala mo yung tumubo din kilati ulit na yung maliliit na ampalaya. O yung mga kinuha nila. Nilaga lang yung bunga. Tapos yung naman, yung tawag dito. Yung dahon. Kinain lang nila sila. Hindi ko kaya yun. Yung talaga. Tapos nirarap nila yung nirarap pala nila yung
Yung buro, sa mustasa, di ba yung mustasa medyo mabaho-baho na yun? Ang amoy nun. Basta iba amoy ng mustasa, matapang, yung mapait na matapang. Medyo mapakla na mapait. Basta ganun. Hilaw na mustasa ang nilarap nila, ang nilalagyan nila. Mustasa, di ba? Tapos buro. Tapos, inihaw na hito, inihaw na hito. Tapos yung nakain nila, nilarap nila, parang, ayun, parang samgyupsal. Parang nainggit ako. Oo. Magagawa ako ng ano. Ito, kampong. Ito ka na. Medyo, lalo ako nganto kasi busog na. Tapusin na natin to. Alam nyo guys, sa lahat talaga, yung mga namiss kong pagkain, yung tuyo, siyempre, of course, yung ano, masarap yung galunggong sa probinsya pa, dati diba? Galunggong, ako sarap ako sa galunggong hanggang ngayon. Prito, itong galunggong. Sa amin ano din? Daing na tilapia. O kaya inihaw na tilapia na gumagalaw pa. Sarap. Sa tilapia naman, okay lang. Pero yung ganun na, yung galing sa dagat, ang galunggong, kasi pure meat na yun eh. Kaya kapag prinitin na malaki yun, sarap. Talagang Iba kasi ang puro ano natin, kumbaga, ako, yung tubig sa amin tabang. Sa kanila, ang tubig sa kanila dagat. Daming dagat sa kanila, guys. Sarap. Sarap ng bakasyon. Bagas-bas. Mercedes, Karugtong. diba? Ang daming dagat sa kanila. Tapos meron pa yung ano, yung tawag doon eh? Tabulabog ba yun? Palayan. Hindi. May ano, yung may rapids, yung maagos na ano, sapa. Mga calls. Mampurong ba yan? Puro. Mampurong. Sa amin guys, daik, shout out pala sa mga taga-daik yan. Gusto umuwi sa kanila uli eh. Alam mo yun? Kasi kami, bago kami makapunta ng dagat, ano muna, mga 3 hours biyahe. Sa kanila, magta-tricycle lang kami. Ade, doon kami mag-almusal. Sa tricycle lang, siguro mga 20 minutes or mga ganun. Mas ang alon sa kanila, no? Sa inyo, no? Parang Bagasbas Beach, search niyo. surfing area. Parang ganun na rin. Parang may mga nag-surf eh. Dati kong office mate eh. Sino ba yun? Yung pinuntahan natin ng Bulacan? Si ano? Si... Kalimutan ko na ang pangalan niya. Mark? Mark. Mark. Mark? Mark Angelo? Mark. Si Mark. Ah, Sa Bulacan, Santa Maria, Bulacan. oo. Hindi, Santo Domingo ba yun? San Vicente. Santo Domingo, sa unahan. Oo. Santa Maria. Ay, hindi, Santo Domingo. Ito yung office mate ko dati. Nagpunta ng Bagasbas Beach. Halos sabay pa kami. Sabay tayo nagpunta ng Bagasbas. Kaso, yung post na, hindi lang kami Oo, nagpangako. na-late ng post yung ano, yung dati kong office mate. Nakauwi na kami. Eh, nagmamadali na rin kami noon kasi uwi na ng Manila. Dahil hindi na kami nagpunta doon. So, na ako ito. Nag-surf siya dun eh. Grabe yung alon doon, ang taas. Sobra. Parang sarap na mag-stay doon sa kanila. Kasi, sobrang lapit sa city, sobrang lapit din sa mga nature. Ano? Bale, kita gusto pumunta sa falls. Sakay ka lang ng jeep. Doon na. Marami daw falls doon. Siguro mga isang oras siguro, no? Mga isang oras, no? Sa, sa Mampuro, then sa may hanging bridge, ano yan? San Lorenzo.
Maganda Madami, daw madami. pala. Sa labo, meron din. Sa amin naman, wala kasing mga ganun sa amin eh. Ano lang, yung parang mga nature park lang. Ganun. Puro palayan sa amin guys eh. Palayan, At least, isdaan. fresh air sa kanila. Hindi siya polluted. Hindi siya polluted. True. Yung sa amin, paglabas mo ng bahay, daming tricycle, yung mga jeep din. Pero okay naman. Dami tayo, no? Daming tao. Daming tao. Kasi halos nasa sentro na talaga yung... Parang mismo- Manila din yun sa kanila. Oh, pag lakad ka siguro mga 5 minutes, nasa may ano ka na. Mall? Sunshine Mall? Eh? 101? Di- ah, 101 ba yun? 101. 101. At as in, sa kanto lang talaga ng bahay nila. Hindi naman kalto na maaari. Di ba? Labasan. Hmm. Tapos kanto doon sa may kanto, unahan, ilang steps lang yun. Siguro mga 20 steps. Mga ganun siguro. Ganun Hindi, kalapit. Siguro, yun, mga ganun. Sa amin, sa amin ang makikita mo sa amin, puro kawayan. Yun, tabi-tabi. Yung school, sa likod ng kabilang side lang. Terminal ng jeep, yan lang. Tapos tulay. Nagdudugtong sa ano. Kaya pag kabilang- umuwi kami sa kanila, sa probinsya nila, pares lang naman kami ng probinsya, Bicol kami. Sa kanya sa Daet. Pag umuwi kami ng ano, ang mga pasalubong lang namin, pili nuts, Hmm. iba yung pansit bato. Pero pag umuwi kami galing sa amin, sa lugar namin sa Albay, ang mga dala-dala ay mga gulay. Kaya po isang beses, ang dami namin dalang pakwan, no di? Hmm. Mahirap kaya dalhin sa Maynila. Imagine mo yung malaking pakwan, mga 9 kilos yun. Isang malaking pakwan. Hindi naman. Oo. 9 kilos yun yung binigay sa reserve sa atin ni Papa. Nung nagtanim sila ng pakwan. Kaso may sasakyan tayo nun. Hmm. May sasakyan na kami na sinakyan. Nakisakay lang kami in short. May kasabay kami. Nung nakisabay kami, hatita namin na may sasakyan. Pag uwi namin, yung patungan ng paa namin, mga pakwan. Mga pakwan. Tapos ang daming pansit bato, ang daming gulay, may daing pa. Yun na namin dito sa Manila. Kulang na lang palay dalhin namin eh. Wala kasing bigas nun. Bakit kaya ganun guys, no? Pagka nandun ka sa lugar nyo, ayaw mo nang kainin yung mga, yun nga, hindi naman sa ayaw, parang sawang-sawan. Tapos pag aalis ka, magdadala ka pa. Eh, ikaw rin naman tara eh. Ako hindi ako nagsasawa pag nandun ko. Pero pag, Wag nandito, ayaw mo. iba kasing tanim doon eh. Lalo sa amin tanim mga tanim ni Papa. Fresh na fresh yung mga tanim ni Papa, mga kamatis dati. Kaso, iniwan na rin nila doon. Nandiyan na rin sila sa Cavite. May sarili-sarili na rin ano. May inaaskas na rin sa may business na rin. Siyempre sa province, Sure. medyo mahirap yung buhay. Is dito, kahit paano. Okay yung stable yung pamumuhay nila. Doon kasi guys, pag walang ani, nga, daanan ng bagyo. Hindi ka pa naka-harvest, puro utang ka. Wala ka ng pambayad ng utang kasi napeste na ng bagyo. Nga. Ayaw mo na de? Oo na. Last na. May nagtitinga po sa gilid. Naalala ko tong kangkong. Anong meron sa kangkong na yan? Hindi. Isa pa yan sa kinukuha namin sa probinsya, guys. Pag walang huli ng isda. Kangkong. Yan, kinukuha ni Papa. Na libre lang. Pag ano yun, nasa daan, pauwi. Galing ng pala isdaan. Pag wala siyang huli masyado. Ayan, binibili. Kinukuha niya. Tsaka, yung mga taga sa amin, yung ganyan. Kinakabuhay din nila yan. Pati sila mama dati. Tapos binibenta nila sa palengke. Binabagsak nila sa mga ano. Alpapa. Sa
So, yun na nga. Tapos na kami kumain. Nabusog na. So guys, hanggang dito lang guys. Sa Pagod na si daddy. mga susunod na video, sana samahan niyo ulit kami guys. Medyo naantok na talaga ako kanina pa. Ako Pero buhay na siyempre, buhay. yun nga, alam ko naman yung miss ko, gising talaga yung kaya ate ko nga, kaya na natin pag-uwi ko. Yan ito nga. So, tapos na kami guys kumain. Maraming salamat. Stay safe. And thank you. Thank you. Sana bukas makapasok na ako. Sayang ang araw. Panggabi kasi ako. So, Bye, Earth. paano guys? Bye. Salamat.